Good morning guys. Welcome back to my channel. Andito tayo sa may Binmarin, Pangasinan, sa may Palisdaan. Bumalik ulit tayo dito kasi mag-ano tayo ng bangos tsaka ipon. Mag-harvest tayo. Hello. Good morning, good morning. Yan po. Sumama si Mami. May dalang payong. Anto yung mga kasama natin. Nandun na. Nauna. Ito pwede rin ito gawin ano? Oo. Lalagyan lang tubig. Dati may palayan dyan eh. Wala lang sa tubig. Inuwan ba yan? Ang daming maliliit na mga similya, bangus. Yan. Ha? Kambing oh. Tatlo. Malayo na yan. Diyan. Tas dyan oh, kanan. Oh, dami nga oh. Mga ano yan siya siguro, mga similya. Palalakin pa nila yan tapos pag lumaki na, saka nililipat dun sa malalaking ano. Palisdaan. Siniguilas lang bunga. Kanina mayroon tayong inakyat doon. Ito ang lawak nito oh. Walang tubig. Yung mga kasama natin nandun na oh. Ang lalayo nila. Tara! Yoo! Takbo! Sarap magpalipad ng saranggola ito guys. Naiwan. Pagod ako ah. Ang saya no? Sama na tingin ng mga baka oh. Dabo ng baka. Wala. Ayan na. Woo. Ayan na sa likod mo. Dito. Tulin. Puta, iniingal ako eh. Iniingal ako. Dati wala yan eh. Ginawa. Ito yung pispan niya no. Ito. Naihingal ako eh. Saan? Okay. Oh, kaway-kaway muna. Shout out muna taga ano. Ano ba kayo? Mga gala. BBM Lenny. Hindi, BBM yan, makapula oh. Tago kayo sa mainit ha, sa manin niya. Ilatag mo yung duyan. Dito kami dati ng ano. Huwag kang mapak dyan para mapuputol eh. Di nga ako nagano eh. Sige. Oo. Huwag ka punta doon. Sige, punta ka na Dati pre. dito kami nang huli ng ano, bangus. Sige, dali. Yan. Ayan po. Yun. Oh, Oh! yan. Naku, yung chinilas. Nakakaw. Pre, yung chinilas mo. Binidyo mo kanina. Sabi ko dito ka dumaan sa may maliit na ano eh. Oh, yan kasi. Ayan. Ayan po. Nalaglag. Oh, Oh, kinakain na ng bangus yung chinilas mo pre. Ayan na oh. Kasi. Dami palang bangus oh. Diyan, diyan. pre. Oh. Ito, panungkit mo ito. Yan po. Ayan po. Hindi ka lang sugat? Ah. Kasi kulit eh. Sabi wag na. Dapat dandan ka lang, di naman mabibigay yan eh. Ayun yung chinilas mo. Taka na pre. Bilisan mo, kakainin na ng bangus tsaka tilapia yan dyan. Sabi ko eh, wag na. Oo. Kulit talaga. Latag mo yung duyan dyan. Saan? Ayun, ayun oh. Yan. Sige.
Opo, lumayo. Lagi. Yan. Ayun na po yung chinilas niya. Oh. Minamasahe na ng mga bangus. Yun. Oh. Ah. Oh, latag ka na. Magiga ka na dyan ng duyan. Yun. Ayahay. Yun, nasugat. Nako, yun lang. Malayas bituka yan. Dami oh. Ayahay, boss. Dami de. Kan? Ano to kuya? Ano ng bangus? Kasi. Ay, naku. Hindi. Dami nga palang gas-gas, oh. Oh, ang dami oh. Gamitin mo, punta ka na rin dun. Kasi Isa hindi mo. nakikinig. Pumunta ka na dun. Utya, parang ano ah. Sa buhay. Iba talaga pag may-ari ng fish pan ah. Haya-hayahay lang ah. Lawak ng fish pan mo, pre. Ah, Oh, bibinta natin to. Sugat-sugat naman. tamang pahinga lang eh, oh. Sarap buhay dito ah. Hmm? Wala pang tulog yan, partida. Natulog ko kalating oras. Pantulog yan. Kalahating oras ba't ako diretso na naginip pa ako. Oh. Wala pang tulog mula kagabi. Biyahe hanggang dito sa Pangasinan. Ilang oras tayo nagbiyahe? 7? Ito. 7 oras. Duman pa kasi kami ng Ordaneta, umikot kami. Tingnan mo guys, oh. Yan, ang napala mo. Sarap. No. Yan ang napala ko, kama. Yan pala sa kakulitan, oh. Sugat.